Good morning. Galing pala kami sa event namin kagabi doon sa Dampalan, Dapitan City. At 3 gabi kami doon. Mula kagabi, ngayon, tapos bukas, karon. Manto na po kami sa wedding sit-up namin sa Dipolog City. 2 sit-up namin ngayon sa doon sa event namin sa area kagabi. May ano doon, show your boobs. Bikini open. Pero ako, pupunta kami ngayon sa ano, sa Mount Sinai para sa wedding sit up. Tapos pagkatapos balik ako doon sa ano, sa show your boobs. Kasama ko nga pala ngayon si Amigo Akay. Pero pugitong driver namin. Shoutout nga pala sa Joram Lights and Sounds from Dapitan City. Sila mo yung supplier karon sa mga parlet kasi ginulang kami ng mga parlet dahil sa mga sit-up namin nagdubli-dubli. Shout out Joram Lights and Sounds. Kung gusto nyo mapanood yung mga sit-up namin, panoorin nyo lang itong video na to. At huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe. Set, 8, 1, 8.
from the day that you were born up until now, you are a successful person. Say I love you to your mama. For all the good things that she has done for you in your past long. Okay lang na, mama. Let's go. You can hug your son. This is just the beginning of something new for Novelle. Your mom and I are a mess, seeing you in that dress. A little girl is now grown. And now you're not the one. Come on around tonight. So, tapos na kami sa aming sit up, and don't forget to like, share, and subscribe.